Good morning! Good morning po! Tulog pa po ako. Liligo na yan pero sleep pa. Shiny! Grabe ang pisngi. Sarap kagatin eh. Pwede pa kagat? Ha? Kagat ko na ba kayo guys? Ha? Ang pisngi na yan oh. Grabe! Oo nga eh. Ayan, paliliguan na naman siya ni Lola. Yan, dito si Lola. Everyday ligo. Everyday ligo with kalamansi tsaka oregano. Wow! Magiging kasing kinis ko po ba si Ate Lucia? Wow! Parang si Lucas lang ang hindi kuminis. Wow! Charot. Galit na naman siya. Galit na naman siya. Ako na naman nakita mo. Good morning, Kakash. Pero pogi yan. Uy! Easy! Pogi yan. Adakan lang. Gwapo yan. Adakan. Ano to? What's this? Ano to? Milk. Ha? Ay, milk. Okay na siya guys, sa sabaw. Sabaw ng noodles. Basta may baw. Basta baw. Baw. Parang si Kuya Chris. Parang si Kuya Chris lang talaga eh. Hindi mabubuhay nang walang sabaw. Ready na po ang pampaligo ni Shani. May price pa yung paliguan niya. Magkano yan? Tagmagkano ba to? 195. Presyo pa. Ayun, meron siyang inihaw na kalamansi. Tapos oregano guys. Ang bango grabe. Kung maaamoy nyo lang. Or yung may mga baby dyan guys. Try nyo yung ganitong pampaligo ng sanggol. Grabe. Ang bango, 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 bango. Literal. Literal na amoy baby. Ayun na. Swerte talaga. Dito ang Lola. Ano? Opo, Ingo. Ingo ka rin? Gusto mo paliguan ka pa ni Lola? Ha? Pinaliguan ka na nun eh. Naliguan ka din naman yung Lola nun ah. Bigat-bigat mo nga din eh. Ichi! Storbo naman Lola eh. Tulog pa ako eh. Ligo na, bibi, para diretso tulog. Turbo naman yan eh. Tutulog pa ako eh. Mimi nga daw. Uy, inat-inat na baby. Dali, inat-inat na. Strong na dali, para strong. Ang cute ng ano. Ang daliri. Cute. Cute. Si mama, hands-on talaga. Ano may? Tanggalin mo yung ano niya. Yung damit. Dapat sa ato na nagpapaligo eh. Ay, naku. Malaglag ko pa yan, Chin. Wow! Hands-on si Lola. Swerte naman yan. Yan, swerte-swerte. Diyan, Lola. Ay! Ay, diyan. Ayan na. Okay, kompleto na po yung paglalagaan sa kanya. Umiyak tuloy. Ay, lalaga. Diligo lang ako eh. Shiny girl. Sorry guys. Puro babies ang laban ng vlog ko. Shiny. Don't tell me matutulog ka na naman. Ha? Hindi po, tita. Hindi po. Kira mo lang. Ay, ay! May kilite? Na ano siya guys? Natatakot. Ayan, ayun. Ayun. Natatakot naman ako eh. Baka mabitawan daw eh. Hawak na, hawak na. Hawakan na, oh. Hawak na, oh. Tawa siya. Opo, ganyan ka nun. Ganyan ka nun. Ligaw ka ni Lola.
Tawa siya eh. Ngayon, inaaway mo na ang lola. Oh, yehey, taob. Ang galing ni mama, gano'n. Galing naman talaga ni Lola eh. Parang kamele yan. Mga ilang buwan pa man, di mo na masasakay sa arms mo yan. Kilikadyo nga noon eh. Mabibitawan ko. Oo. Sanay na sanay si mama. 8 ba naman yung ginanyan niya? 8 plus mga apo pa. Pang siyam, 8 kami plus siyam na rin to sa apo niya, di ba? Ang dami. Hustler na si mama sa pag-handle ng ano eh. Hey! Mas kayo dalawa dito ah. Tatanggal na baby. Oh. Papakita ko tong mga vlog na to pag ano, paglaki nila. O di ba, press ko baby. Gusto niya sa ulo mo na press ko sa ulo. Ito na po, baby girl. Ito na. Ayan, for lunch namin guys. 2 buong ano, chicken. Pina-fry ko. Ayan na guys, ang aming fried chicken. Konti na lang. Ayan, diba? Pag malaking pamilya talaga, marami din. Kailangan lutuin. Ayan. Wait, ano guys? Talong. Ang tawag nga dito, ne? Saladang talong. Ayaw pa kain na. Grabe ang Sabi ko kasi kay mama, may yung anghang na hanggang mamayang gabi meron pang natitira. Joke lang. asa. Sa akin, Mika. Di ba, Mick? Alas 10 ka na kumain. So, wala pang 4 hours bago yung breakfast. Ko eh. Kasi nakita ko yung ulam. Joke lang, Mick. Baka mag-itil-itil din si Mika eh. Magaya kay madam eh. Oo nga. Tago niya si Ching Ching. Hindi ko papakita sa inyo si Ching Ching. Tago dyan sa ilalim. Ayan, after lunch, bubuo sila ng mga table. Pang-karpintero yata itong table natin. Di ba, ang cute nga? Kaya yan ang kinuha namin. Parang pang-karpentero. Yung style niya. Sila lang. Pumasok ka naman. Kung gaya mo pumasok. Mahina ito sa tasupan. Mahina ka doon. Oy, poknat, baba. Baba. No. Baba. Baba dyan. Baba. Paknit. Baba. Baba. Ay. Ayun. Bawal ka dyan, baby. Dito ka lang. Yan. Diyan ka lang. Sa kwarto yung natulog pala kagabi. So, ito binili ko dito guys. Yung pangalawang punta namin. Yata. Ayan. Para siyang collage. So, ayan. Ito yung mga street or basta yun. Charot. And then ito mga succulent. Mga halaman. Cute. Yun. Yun pa lang. O, dyan ka lang ha. Babe ka lang. Ayun yung makihalubilo doon sa ano. Naiinis siya eh. Si ibang aso. Party naman yan. Pukot eh. Ang daming langgam mo. Oo, tinong lalaki ng langgam. Puknat, wag bibi. Makagat ka niyan. Ako, mamagaan na naman yung paa mo. Ito ba yung hantik? Hindi naman. No! Dami yung lalaki. Grabe. Colorx. Dito tayo. Dito lang. Silipin ko lang si Calvo. Sa si Chris. Ayun. Baba. Lilinis ng bike. Gabay kami mamaya. Wow naman! May pa-ice cream. Sino bumili ng ice cream?
Mama. Oo, sarap. Saan? May kurba? Dito. Sa may simbahan. Ay, madami doon. Dami kornito doon. Corneto. Chicheria? Ikaw, iho. Ha? Sila. Hmm? Ayaw mo yun? Ano yan, Che? Yung samyang na yan? Sanyang? Yang? Ah, lagayan ng ano? Lagay ng jacket. Da. Kumulo. Mapang mo. Mutulot na, oh. Ayun na kumuna. Sinong Reyna nagka-ice cream ah? Press ko dito. Anong ginagawa nyo? Si Mama. Enjoy na enjoy talaga si Mama magana eh. Sunog-sunog ng mga dahon. Kahit pala ano, green pa na. Susunog na rin ano. Saan mo dadali yung bunso? Ah, gasolina pati. Ito yung pinutol na mangga na may. Ang laki na no. Sayang. Kasi sisirain niya yung bako. Di kaya pinutol na lang. Dami tuloy natin panggatong. Panggatong. Panggatong lahat yan. Pag ano? Gagandahin ko yan. Bakit ano ba pinangako ko sa'yo? Parang wala naman ang pinangako na kailangan ko tuparin na. Kumakain tayo, di ba man? Narinig mo yun? Na ano? Si Rina, si Rico. Na? Graduation gift mo sa akin cellphone. May sarili ko na ng mga ano kahit wala akong sinasabing ganon. Ha? Kumakain tayo ng ayan eh. Agahan eh. Agahan Parang ba? hindi ako Tanghalian. nag-agahan. Tanghalian pala. Oo. Gila mo papi na. Tanghalian. Alam ko kahapon yun. Oh. Kahapon na. Kahapon, alam ko kanina eh. Hindi mo nga alam kung kailan ko Nakalimutan tinabi. ko eh. Dami kong ginawa kasi. Ayun. Nag-ayos pa kami ng ano, Ng? table. Assemble kami. Grabe. Kabilang-bilang ni Bunso ang gawa niya eh, no? Nakaka-alert. Nag-ano pa yan. Naghukay pa yan eh. Namatay kasi yung isang dog, si Pucci. Grabe. Kaya na kayo ko nang alalahan. Kasi, ayoko na. Grabe. Paglapit ko sa kanya. Parang ako lang yung inantay niya talaga, guys. Si ate talaga Grim River na mga aso. Kaya Grim pag may Reaper. aso kayo, huwag niyo papalapitin si ate. Kaloko. As in, literal na pag ano, paglapit ko, siguro inaantay niya lang ako. Sabi ko, pinati ko pa siya. Puchi! Ganun. Nalagutan na siya ng hiling, oh. Lord, kaya magaya yung ano kanina, yung mata ko. Sige nga! Pinitensya na ako. Gaganyan Sarap sa ko. probinsya, eh, no? Lalo, bakas-bakat. Ano yan? Tuwan-tuwa? Tuwan-tuwa, talon ng talon. Oh. Talon! Ah! Talon! Talon! Wala, nagingay na sila. Ingay na. Chee! Ayan. Napakain na eh. Negro! Negro! So, ayun guys, since ano na, hapon na naman, prepare na tayo ng hapunan. So, ayan, huligis ako ng sayote. Ayan. Tinapa yung isasahog ko. Ayan. Flakes. Tinapa flakes. Hindi masyadong flakes. Oh, flakes na rin yan. Charot. O, basta tinapa na hinimay. Tapos bawang sibuyas, kamatis. Ayan, and then yung sayote na French fries type. French fries yung pagkakakat. Ayan. Baba. Kawa, pinapasok. Eh, bakit malabo? Sorry. So close, man. Bigla naman nanonood ito. Ha? Meron. Sa garapon doon sa ano, sa baba. Meron doon. Yung ginagano? Oo. Kung baby yun eh. Kung baby.
Yung ginaganon na yung ginaganon. Ginaganon. Ha? Kala ko yung ginaganon. Pang baby yung ginaganon eh. Oh, pang baby. So, hello guys. So, yung kakatapos ko lang maligo. Katawan lang. Kasi hindi na naman matutuyo ng maayos yung buho ko. So, hapon naman is naligo ako kaya pinasa ko naman kaya okay lang na hindi ngayon. Anyway, tapos ka na? Ayan na si Inga. Night, Inga. Matutulog ka na ba? O nanonood ka pa? Sige, bye. Good night. So, ayun nga. Kakaligo ko lang kasi nanggaling kami sa bayan. Alas 9, tumakbo kami sa bayan para bumili ng mule sa 7-Eleven doon. Kasi mga hindi pa inaantok eh. Kaya tanghal na naman to sigurado bukas. Magsisigising. Ayun. Tapos, hindi ka na bumaba. Ayan, si Kami, tsaka si Kali. Kami! Pinaliguan ko yan. Ay, pinaliguan. Hinilamusa ko yan, guys. Tapos, nandun sa labas si Kali, tsaka si Poknat. Ayan, pati si Poknat, hinilamusan ko yan. Ayun, dyan na muna sila kasi di pa naman kami pumapasok sa kwarto. Ala, sige Poknat. Sige Poknat. Kamot ng kamot, Poknat. Alex. So, ayan si Daddy. Nagre-red horse. Habang ano yun? Hindi dilaan mo. Juice. Colors. So, ayan na pala guys yung yung isang tawag doon? Console table. Diba? Ang cute niya. Ewan ko sa iba napapangitan sila sa ganyang design. Pero very industrial, diba Daddy? Yung design niya. Ganyan lang. Ayan. Sports planter bra. Ha? Friday na bukas. Tapos Saturday. Tapos Sunday. Uwian na naman. Ano kasabi ko kay Nene, malulungkot na naman kayo niyan dito. May kapag umuwi na kami sa Sunday. Oo nga eh. Kasi si Diane 1 week na dito kahapon. Tapos sila mama ng Sunday. Tapos pabalik kami ng Sunday. So bali 1 week din, diba? So, ayun. Pero uwi-uwi naman dito si mama, guys. Yun. Palagi naman nandito si mama kasi nga si Nene, di ba, kailangan ng dito, kasama at hindi pa siya makakilos ng maayos. Tapos on Monday kasi on Monday kasi is continue yung tawag din, yung bakod plus yung na dito sa baba, yung ceiling. So ayun, kaya ang target namin is by May, bago mag-June is okay na yung ibaba. Tapos ng malagyan ng ceiling and ma-tiles. So, ang focus naman namin is yung sa labas na lang yung pagpapa-landscape. Landscape ba tawag doon? Huh? Landscape ba tawag doon? Sa baba, yung pagpapalagay ng mga, yung pag-ayos ng Kuha ko lang dyan eh. mga grass. Lagyan ng strip lang para sa dadaan ng sasakyan. Yun nga. Guys, patungan ng Bermuda isang lumupang. So, yun. And si Auntie Tina is dito na rin pala siya mag-i-stay once na mag-start na rin yung school or before pa mag-start yung school kasi nga kailangan na makasama dito pag paggawa na yung sa ibaba. So baka papuntahin ko muna dito si Auntie. So kasi gustong-gusto na makapunta rito at nakukulangan ng gawain sa apartment. Kasi lang naman siya, naglalaba, nagluluto, tapos yung aso. Although parang all around din naman, kaso parang kulang pa rin sa kanya. Parang nakukulangan siya kasi maliit lang yung apartment namin. Kaya yun, sabi ni Mama dito na lang muna daw. Parang may makatawang si Nene. Kaya ayun, hindi ko alam kung may kwento may pinagsasabi ko. Sino ba mga nandun sa labas? Pero pa sa terrace eh. Mga naglalaro pa ng MM. Tingnan nga natin. Kapatid ko, bayaw ko. Wala, busy pa rin sila. Hindi may pambukas ka ba? Ha? May milok. Hindi paano? Hinipining ko to.
Ayun, tapos nandito lang si Daddy kasi hindi siya nag-ML eh. Sa labas yung mga nag-ML.